Pasensya ka na kung medyo natagalan ako sa pagsusuot ng bride's garter sa'yo ha. Tinutokso kasi ako ng mga kaibigan ko kaya medyo kinabahan ako. Okay lang yon. Hindi ko naman masyadong sineryoso yun eh. Wala part talaga ng ganap sa wedding, so tayo na lang yung mag-adjust. Ay, oo nga. Kaano-ano ka nga pala nung bride? Pinsan niya ako. Ah, pinsan. Ako naman, childhood friend ako ng groom kaya nandito ako. Hindi ko nga sana sisiputin kaso baka umiyak eh. Sira ulo ka rin pala ha? Wala ka pa naman sigurong boyfriend, no? Wala. Bakit mo naman natanong? Naniniguro lang ako na walang magagalit, di ba? Ay, Jaren nga pala. Dea. Dea. Cute naman ang pangalan mo. Nilalandi mo ba ako? Uy, hindi grabe ka. Ganyan ka ba talaga kaprangka? Oo, kasi ayoko ng paligoy-ligoy eh. Ano ba trip mo sa buhay? Bakit mo ako nilapitan? Nagandahan kasi ako sa'yo. Makikipagkilala sana ako sa'yo kung interesado ka rin. Sige na nga. Aaminin ko. Gusto ko rin na makipagkilala sa'yo. Pero huwag ka masyadong umasa ha. Hindi pa kita gusto. Cute mo talaga. Siyempre di naman agad-agad yun. Baka nga mamaya i-friendzone mo lang ako. Bakit? Mukha ba akong friendly? Medyo. Parang kinakaibigan mo lahat ng mga nanliligaw sa'yo pag di mo gusto. Oh! Paano mo naman nalaman? Napansin ko lang sa personality mo. Maganda ka kasi at masiyahin. Mukhang madali ka nga rin kaibiganin kaya siguradong maraming nagkakagusto sa'yo. Di rin. Di naman ako artistahin eh. Pero maraming lalaking gusto yung ganyang personality Talaga? Di mo ba talaga napapansin o sinasadya mong di pansinin yung mga nagpapapansin sa'yo? Napapansin ko naman. Pero hindi ko iniisip na madali lang akong magugustuhan. Ang feeling ko naman masyado kung ganun, di ba? Maganda ka. At sa nakikita ko, hindi lang itsura yung maganda sa'yo. Corny naman ang banat mo. Ganyan ka ba makipaglandian? Di naman kita nalalandi kaya ako sinabi yun. Gusto ko lang malaman mo kung bakit posible kang magustuhan ng mga lalaki. May mga nagkakagusto naman talaga sa akin. Pero lahat sila, para mga basketball player. Ginagawa lang akong rebound. Hindi ko nga magets kung anong trip ni Cupido eh. Kung bakit hinahayaan niya akong diskartehan ng mga lalaking kagagaling lang sa breakup. Mukha yatang pinagtitripan ka nga ni Cupido. Kakagaling ko nga lang sa breakup 3 months ago eh. Well, kung ganon, lumayo-layo ka muna sa akin, utang na loob. Dear Love, ako si Jaren, 28 years old at isang biomedical engineer. Kakagaling ko lang sa breakup bago ako na-invite sa kasal. Trabaho ko yung dahilan kung bakit kami naghiwalay. Hindi kasi ako agad nakarating sa date namin nung mismong birthday niya. Marami siyang sinabing masasakit na salita. Halos lamunin ako nun ng lupa sa hiya. Hanggang sa nakipaghiwalay na siya. Hindi ko ugaling magmakaawa. Pero ginawa kong lahat para subukan pang ayusin yung relasyon namin. Pero ayaw na niya. Tsaka mas gusto niya yung may pera na, di yung nagsisimula pa lang sa buhay. Naiintindihan ko naman kalaunan. Bala ko sanang mag-focus na lang muna sa karir para sa pangarap ko. Wala muna sana akong plano na manligaw pero nang makilala ko si Dea, parang may nagtulak sa akin na wag ko nang sayangin yung pagkakataon. Mas matanda nga pala siya sa akin ng 4 na taon. Salamat kasi pumunta ka sa first date natin ha. Baka kasi magwala ka kapag hindi ako dumating eh. Magwawala talaga ako kasi gustong gusto pa kitang mas makilala. Bakit ba kasi ako? Parang ate mo na ako 4 na taon kaya ang tanda ko sa'yo. Alam ko naman yun. Pero wala naman akong pakialam sa edad na yan. Bukod sa di naman halata, hindi ko rin naman ipaparamdam sa'yo na mas bata ako, no? Actually, hindi ko nga talaga ramdam. Mula kasi nung magkausap tayo, napansin ko nang iba yung level ng maturity mo. Tapos nalaman ko pa na breadwinner ka kahit hindi ikaw yung panganay. Ako na lang kasi yung nag-iisang lalaki mula nang namatay ang kuya ko. Mula nun, ako na yung sumalo sa lahat kaya nasanay na ako na umasa sa akin sina mama. Alam mo, nakakabilib ka. Kasi kung sa iba yan, baka mas piliin pa rin nilang maging makasarili.
Yung tipo bang idadahilan lang yung pagbukod para makatakas sa obligasyon sa pamilya. Ayokong gawin yun kina mama. Grabe yung sakripisyo nila nung nag-aaral ako kaya gusto kong bumawi kahit papano. Naintindihan kita. Ikaw ba? Bakit wala ka pa ring boyfriend hanggang ngayon? Nagkaroon naman ako ng boyfriend, pero masyado lang talaga akong malas eh. Walang tumatagal. Tsaka kung may manliligaw man, hindi rin pumapasa sa standards ko. I mean, matino naman akong babae. Hindi ako ma-party, wala akong bisyo, at higit sa lahat, napanatili ko pa rin yung purity ko. Kaya siguro naman may right ako na gustuhin ko mapunta sa ganito ring katino. Huwag kang mag-alala. Wala akong bisyo. Umiinom ako occasionally. Siyempre, kailangan ko rin makisama. Pero akala ko ba gusto mo muna mag-focus sa career mo? Eh bakit dinedate mo ko? Kasi nakita ko sa'yo yung gustong gusto ko sa isang babae. Ang totoo mo kasi, kahit sinasabi mo sa akin na maldita ka, alam kong mabuti kang tao. Isa pa, pareho tayong walang bisyo. Pareho rin tayo ng mga hilig. Tugmang-tugma ang lahat. Tsaka gusto ko rin yung pagiging masiyahin mo. Di ko alam pero gustong gusto kong napapangiti kita palagi. Kaya ng ginagawa mo sa akin. Ako? Gusto kita. Ha? Yan lang, okay ka naman. Bingi ka nga lang. Eme lang. Pero alam mo, tama yung narinig mo. Sabi ko naman sa'yo dun sa kasal, di ba? Ayoko ng paligoy-ligoy. Gusto kita kahit makaluma taste mo sa music. Gusto kita kahit mahilig ka sa mga classic na bagay. Gusto kita kasi mahal na mahal mo yung pamilya mo. Actually, dun mo nga ako nakuha eh. Kasi kung kaya mong maging responsable sa pamilya mo ngayon, kahit na bunso ka pa, hindi ako matatakot kung darating yung time na magkakaroon na tayo ng sarili nating pamilya. Di ko alam kung paano ko itatago yung kilig ko sa sinabi ni Dea. Gusto ko talaga siya at ayoko nang makuha pa siya ng iba. Magkasundo kami sa lahat ng bagay. Akala ko noon sobrang boring ko na tao. Pero dahil sa kanya, na-realize ko yung worth ko. Malinaw naman sa akin na gusto niya rin ako. Pero hindi pa siya handang pumasok ulit sa relasyon dahil nung time na nagkakilala kami, naghahanda na siya para sa bar exam. Ang ganda ng view dito sa tabing dagat pero parang Biyernes Santo yung mukha mo. Kinakabahan kasi ako eh. Bakit naman? Paano kung bumagsak ako? Ayoko pa naman ng feeling na yun. Parang hindi ko kayang harapin ang pamilya ko pag nagkataon. Sana di ka bumagsak. Pero kung sakali man, di yun ang magdidikta ng kakayahan ng isang tao. Focus ka muna sa process, okay? Saka mo na isipin yung resulta. Huwag kang ma-stress, enjoy mo lang. Thank you ah. Tsaka kung tutuusin. Diba, medyo exciting yung hinihintay mo yung resulta? Kasi mixed emotions ka? Sabagay. Ikaw ba? Hindi ka ba nakakaramdam ng takot para sa future mo? Siyempre nakakaramdam. Pero di ko masyadong binibigyan ng pansin yung takot na yun. Ano mangyayari sa akin kung di ko susubukan, di ba? At the end of the day, tayo lang din naman talaga may kakayahang i-hype ang sarili natin para magpatuloy. Kaya wag mo ipagkakait sa sarili mo yun. Tsaka kahit ano pa man maging resulta ng exam, nandito lang ako. Alam mo, yun talaga yung nagustuhan ko sa'yo. Pinapakilig mo na naman ako eh. Hindi nga, totoo yun. Dahil sa'yo, gumagaan talaga yung pakiramdam ko. E di masaya ako kung ganun. Pero dapat, sa akin mo lang yan mararamdaman ha? Sira. Ikaw lang naman talagang hinahayaan kung lumandi sa akin ngayon, no? Siyempre sa'yo ko lang paparamdam to. Grabe, ang swerte ko sa'yo. Hindi, ako yung swerte sa'yo. E di pareho na lang para walang talo. Ay, pakiramdam ko talaga. Wala tayong pag-aawayan pag naging tayo na. Paano kung gusto ko ng away? Pwede mo naman akong awayin pero di kita papatulan. Lalambingin na lang kita. Landi mo! Sa'yo lang naman ako ganito. Pag ginawa mo yan sa iba, hindi na kita kakausapin. Walang ganun no. Kaya kong panindigan lahat ng mga sinabi ko sa'yo. Ikaw yung gusto ko at handa akong maghintay hanggang sa maging ready ka nang sagutin ako. Salamat talaga ha. Alam mo,
Ako yung mas matanda sa'yo pero ikaw pa yung mas madalas na nag-a-advise sa akin. Parang mas marami ka pang pinagdaanan sa buhay eh. Wala naman kasi sa edad yan. Kung ako naman yung nasa sitwasyon mo ngayon, alam ko namang papalakasin mo rin yung loob ko. Basta, gawin mo lang yung kailangan mong gawin. Hindi ako mawawala. Hindi ako nawala habang nagre-review si Dea. Doon ko na-realize na kahit bubbly siya at masiyahing tao, dumarating din talaga siya sa point na ilang beses siyang nakakaramdam ng panghihina. Sinigurado ko naman na nandun ako para sa kanya. Pero matapos niyang bumagsak sa bar exam, bigla na lang siyang nawala. Matagal siyang hindi nagparamdam sa akin. Tapos bigla na lang siyang nagchat na kalimutan ko na lang daw siya. 2 buwan siguro bago niya ulit ako chinat. Masakit para sa akin yung ginawa niya. Pero hindi ko pa rin siya natiis. Nakipagkita ako sa kanya para pakinggan kung ano yung sasabihin niya. Hi, Kamusta? okay na ako. Sorry kasi ngayon lang ako nagparamdam ulit. Ang hirap lang kasing tanggapin na bumagsak ako eh. Basta na lang hindi ako nagparamdam sa'yo. Tapos sinabi ko pa sa'yo na kalimutan mo na lang ako. May tanong lang ako. Ganun ba talaga ako kadaling i-give up pag naging mahirap na yung sitwasyon para sa'yo? Hindi naman sa ganon. Mukhang oo. Nagawa mo nga eh. Akala ko talaga okay tayo. Dadamayan kita kahit ano pa yan. Nag-alala ako ng sobra nung nalaman kong di ka nakapasa. Gusto kitang puntahan para yakapin. Pero paano ko gagawin yun kung nilalayo mo yung sarili mo sa akin? Sorry, naging selfish ako. Oo, naging selfish ka talaga. Alam ko rin naman na marami kang pinagdaanan. At least sabi mo nga kanina, di ba? Okay ka na. Pero sa nakikita ko ngayon, hindi ka naman masaya. Nasaktan kasi kita. Pero sa kabila nun ako pa rin ang iniisip mo. Sorry talaga sa ginawa ko. Sorry kung medyo natagalan bago ko na-realize na hindi kita dapat idamay sa pinagdadaanan ko kasi wala ka namang ibang ginawa kundi ang i-cheer ako at damayan ako kapag pinanghihinaan ako ng loob. Naiintindihan kita. Di mo na kailangan mag-sorry. Pwede pa ba nating ituloy yung pinag-usapan natin noon? Kung ako pa rin yung gusto mo, bakit hindi? Ikaw lang naman yung inaalala ko. Mahal na kita, Jaren. Sorry kung ngayon ko lang nasabi. Nararamdaman ko naman kahit di mo pa sinasabi. Pero ayokong pilitin ka. Sapat na sa akin nun na alam ko na ako yung gusto mo. Gusto ko maging selfish ulit ngayon. Kasi gusto na kitang ipagdamot. Yan ang pagiging selfish na aprobado ko. I love you. Ibig bang sabihin yan? Tayo na? Oo, tayo na. Wala nang bawian. Wala na talaga. Kasi simula ngayon, ipagdadamot na rin kita. At yun yung gusto kong gawin mo. Ayoko nang mapunta pa ako sa iba. Ikaw yung gusto ko. Ikaw yung mahal ko. Mahal na mahal kita. Ikaw yung kailangan ko, Dea. Papakasalan kita. Paganda na tayong dalawa. Dear Love, sobrang saya ko nung sagutin ako ni Dea. Wala na kasi akong ibang naiisip na makasama sa buhay kundi siya. Kahit nung hindi na siya nagpaparamdam sa akin, naghintay pa rin ako at umasang kakausapin niya ulit. Siya yung naging inspirasyon ko para mag-resign at ipurso ang pagiging biomedical engineer nang dumating sa akin yung opportunity. Napakaswerte ko kay Dea. Kasi di lang siya karespe-respetong babae. Wife material din siya. Minsan lang talaga dumating sa buhay ang pagkakataong ibibigay ng tadhana para sa taong masasabi mong para sa'yo na nga. Dito mo marirealize na yung nakalaan para sa'yo ay di lang dumarating para magpasaya, kundi para turuan kang magmahal at magtiwala.
heaven's sake!